Nantong kaming kay Soy, Adidas, tang pangalkal man, pakalkal, na magkapeta mo kayo. Dalata na, manta ka bang magmaneo, manyaman, mag-drive. Chika ni Mrs. Kaya ni Mark Spencer, Mark and Spencer. Kaya ako na ako magtugal, panayin ko. Napagal, patse, tutugi-tugi ka kareng asawa tamo na, kareng Mrs. tamo, patse magkaila, mag-mall la, pagal Soy. Order kaya pang kape ni pang to go. Sa akin magreklamo na inflation rate. So ito tamo kayo ng Starbucks. Officially, wala na akong karapatan magreklamo tungkol sa inflation. Uling mo yan, no? Gastos. Ang kakal-tao kayo ni, yung lugar ay ni. Kapinta nga sabi ko kayo linibot na kayo na naman, dinurot kami. Mas dakal talaga malago kayo kaya, kayong Pampanga. Hindi ko naman sasabihin mga tsura lang rin kayo ni. Pero yung sasabihan ko ang mas dakal. Atin mo rin kayo na mga lago, pero mas dakal talaga kayo kaya. Mrs. mo rin na observe mo. Yari na yung kaya katamong pamamasyal. Sino uwi mi? Kaoli ko. Ako? Sanay ako yung mga nakara. Pasuko ko yung wala na galang na eh. Nabalo, mas masyas kubitis. Kita Soy. Ating JBL kayo ni. Kaya katamo yung Pampanga, yung JBL hospital yan eh. Kaya ni, brand yung speaker. Karetang manton camera. Ini Henry's ko yun. Henry's. So, dito lang siya guys. Dito. Yung mga drone, no? Mavic. 61,000. Pro na yan, pro. Pag-iipon na natin yan, guys. Ate, kita na kami sumungkain, ha? Ayan, brand. Baka mas mura yan, direct. Mas mura siguro kayo niya. Yan, guys, oh. Ano po ng tala? Ano yung tala? Ay, tala ko. Dito na. Reni. Yes, sir. Ano po ng tala? Active track ang tawag. Saran sa'yo. 33,000. Ano siguro yung punanta mo sa'yo? Pinta sa'yo. Wala mo yung plano ko itang kain. Mavic Air. Pwede nito. Something na 4K na resolution. Pagplanuhan tayo pa. Pwede naman kasing kaya. Pwede naman kasing installment. So, isipan tayo. Patsetin tayo ng paggamitan ka nito. Miras na kami kining sakyan at nag-nervous siya yung Mrs. Soy. Huling alayo kang pwesto yung sakyan mi. Hanggang ako, medyo ditak mo, pero pakiramdam ko maling layer yun yun, maling floor yun. Ito pala yung floor na kaya kasi, pala mo, chiking libutad ng piloban mi. Pag kami, o talaga kayong pwesto. Samantalang malapit kami mo kayong entrance. Siyempre, awari magtaka, balo mo. Linog ka kayong kaya, linog ka kayong entering balo mong piloban mo. Kay bat kalwal mo, balo mo, yung sakyan mo. Kabira layo. Awari mag-nervous. Parang lata ang bagyasa yung mag-nervous yung misis. Itapin nga, sabi ko layo. Bala na mahuha na yung kotse. Kaya pala libutad yun. Kasi ay kini kami meni. Kini yung entrance. Kay bat, kita kami baba meni batan. So, ay ito. Bala na may karnap niya. May nga luto yun. So, kaya ako naman ipawas ko pero ako mag-nervous lang. Apipil ko na at siya pa rin kasi malabong karnapan din. Maka-alarm niya kay bat. Bawasan mo pa yung kape. Bawasan tama yung kape. So, pero siguro makalunos kay itsura. Ako na video din eh. Makalunos kay siguro itsura itang tipong mo chika ito yung lugar mo kaya makakaya ka mo. Itang bala ko karang cartoons. Alayang sakyan. Balo may pwesto. Try sakyan na mo. Kaya ba tanyang tinimid kaya tingkong dimdam tit tit na patse kasi yung alarm na niya yan din. Patse tinimid may malambatin eh mag-alarm niya. Mag-alarm niya. Napin to. Lalo ko malapit siya mo. At tapa mo ang card. Panto nang kaya mo rin bala ko asal mawawala. Siya pala yung buldit ko. So ngini, bawasan tayong kape. Wala tayong straw niya. Atin, di na akong straw. Ano ka yung straw? Taking ka nervous. Nakpag niya mo naman yata. May nakbagyisoy. Wala na din. Ilipad mo. May nakbagyo. Tunta ng straw. Kaya napunta ang straw ko ni kami kasi ready kami lagi ting straw. Kaya paping kutsara kayo ni. Magtaka ka, timpinggan kayo ni. Sa kasoy maniwala. Timpinggan ka, timpinggan dyan. Wala. Ay tala pala. May pa ka rin. Nagtaka rin. Sige Soy. Mag-umpisa tayo ng kay. Mag-umpisa tayo ng sula po. Bala ko sa mo. May palitan ni sa ganyan.
Ayun ni Soy, nung manin tong kayong manyaman na bibingka, kining rib eye steakhouse, ang kining side natin isalwang bibingka. Yan, dalawa, no? So, metong yung karang pera manyaman na bibingka, ini kayong Pampanga. Ayan, so. Tatlo, boss. May nakaluto na ka? Gusto namin, may order pa. Ha? Ilang minuto? Dahil pa ako, matagal. 30 minutes. Oy, tasoy. May biguta mo, 30 minutes. Mulita na. Dapat itang nandin tang bibingka, pasalubong mo sana king karing pengari ko. Ngayon ito, 30 minutes ka no. Nakapamusikan luba mag-vlog ka rin. Kaya ba't mabigo kong pala. Ngayon ini may gusta kayo siopaw na mo. Pong 1 ton para kayong, siyempre may kisuyo ta rin kaya matuwata mo para bantendora yung anak. Ganun talang kaya pang chill niya. Yung masaya pa kanyang gisingan nila. Matudtud la. Gisingan nila na so. Sakit yung matuwa na. Datang ingal daw makanyang kaya magbante kayo balay darang anak niya. Kaya mo yan eh. Cycle. Bakit? Bakit anong congratulations? Bakit? Congratulations kasi ano yung sounds? Yung tan tan tan. Ano 'yan? Para saan 'yan? Ha? Nag-moist yung moist itang kahit alin eh. Ining camera. Okay. Balami sa may karnap ni sa gani eh. Ay may akit ka tang parking. Oh. Ngayon pala malihing kain. Ano Lola? Lola mo ka? Kamali ka pa mo eh. Si Lola ka nagkakamali siya kaya? Kaysa rin? Okay, so yun na lang tayong order tamo kayong Lazada. Ayan. Kaya hindi tayo pupunta kasi napagod ka na daw. Pinisa yung order tamo power bank. Ako. Ayan, natin niya pang resibo. Yung resibo na Xiaomi. Ay, button. Mayo. So, kamats ni itang kahit tamo. Itang dashcam tamo. Ayan ah. May batating niyang. Ayan. Tingnan pang logo oh. Buwan eh, kasanting na nung makanya niya na tayong kahit pin original. Kasi makakatakot gagamit kaya ngayon ni Soy eh. Gagamit retang kabud-abud na power bank. Mamakbong lareto. Overpack. Ayaw ko balo na ng overpack. Pero sa din bakit ito ng overpack. Siguro sobra-sobra yung hindi nyo dalada. Ini. Uy, tasoy. Bala ko sama masyado yung manipis. Makapalyarin pala. O, bala mo may scam. Alita naman may scam. Something yan. dimension. Ay, Maragulyo. Pero, okay yan mo kasi. Type C yun. Yan. Type C. Which is, ito yung kailangan tamo. Kaya katamong telepono. Anyway, yan ko naman yung magdala soy eh. Hanggang maragulyo soy eh. Uy, tasoy. Ayun eh. Lupa tamong may nga rate no. Mapagal mag-drive malaot. Lalo na sasat ko buldit. Ito, ang ganyan kining vlog ni talaga may takutan kami, may nervyusan. Although, kung mo pepakit ng misis na itang patse makanitang bagay. Ipakit mo na kalmado ka. Kalmado mo yung gawa ko eh. Although ating kaya, ating dita ka ba na pota may karnap na piningsakin ni. Medyo at pa rin gagana pa rin pangalogic na atsuya lele keng kaya ni atsuya lele na ning entrance na nitang third floor yapin ta fourth floor. O ita guys, ang ganyan mo kini at may pakakaba ni pota na naman nga kwento ko kaya kayo. At more practice pa kaya pa mag-vlog tamo. Pero milala ko na ako marine so ikarang kay king madla, king masa. So yun niya, beli kan may itang kain na beng. Para idalami kay harayat. Ayan, anam. 75. At magyari laring i-try din kahit daw. Kaliwang pansit. So, ayan. Ano pa na yung sinabi ko, may itong parang manyaman na ipagbibing ka kayo ng Pampanga. Yung kay ribay. So, ayan. Sinaligan ni para kayong rayap. Kaya niya bandang kain ni.
Bonifacio yata. Bonifacio. Papunta Marquee Mall. Tsaka Tinlaring kaya kayong Balibago. Tinlaring branch.